So, hey, what's up mga kabilbil? Welcome back again to my channel and happy Saturday evening to each and everyone. And if you are new here at hindi ka pa nakakapag-subscribe sa akin, what are you waiting for? Please subscribe now and of course don't forget to click the bell button to make you always updated sa my uploaded videos. So, for today's video ay tuturo ko po sa inyo kung paano po mag-upload ng Premiere. Actually, nagawa ko na po ito, nakapag-upload na po ako dati ng tutorial, kaso nga lang po English language po ang aking ginamit at saka hindi pa po siya masyadong klaro kasi during that time ay nagpa-practice pa lang po ako kung paano po mag-upload ng Premiere, and then hindi po siya masyadong marinig. So, to make it clear, para maging klaro, para madali or mabilis na masundan ng ating mga viewers ang tutorial na ito, so gagawa ako ng Tagalog tutorial kung paano mag-upload ng Premiere. So, bago natin simulan ang lahat, ay nais ko muna kayong tanungin. Ano ba ang kahalagahan, importansya, or paano ba nakakatulong ang Premiere sa ating YouTube channel? Tama! Nakakatulong po ang Premiere sa ating YouTube channel to gain more views. Right, for example, kapag nag-premiere ka po, ay may oras ka pa po na mag-invite ng iyong mga friends para manood sa iyong channel kung anong oras mo ito in-schedule. O, diba? And, of course, kapag may kaibigan ka na live streamer, so pwede mo siyang kausapin na isasabay mo yung premiere mo sa kanyang live streaming para mapasukan din siya ng mga viewers ng iyong kaibigan. So, pwede mo siyang isabay doon. And then, yung mga viewers ng iyong kaibigan na nagla-live stream ay pwedeng pumasok doon. So, nadagdagan ang iyong viewers. So, gaya nga po ng ginagawa natin dito sa Antonio Sugoy YT Family. So, maraming salamat po Sir Antonio Sugoy sa iyong kabaitan o pagiging generosity sa aming mga kaibigan mo dito sa YT. And of course, nakakatulong din po yung Premiere kasi sa pamamagitan po ng Premiere ay nakakausap po natin ang ating mga viewers, mga supporters sa pamamagitan nito. So, sa Premiere pa lang ay nakikita mo na yung reaction, yung komento, and of course, yung mga opinion and suggestion ng ating mga viewers. And nakakatulong din po yung Premiere, lalong-lalo na po sa mga monetized channel, sapagkat po sa Premiere po ay pwede pong magpalipad ang iyong viewers o magpa-super chat or mag-super sticker. So, nakakatulong po talaga ang Premiere. And last but not the least, nakakatulong po yung Premiere, right? For example, may nagawa kang 5 video sa isang araw na yon, and then, pwede mo na siyang i-upload mismo sa araw na iyon, yung 5 video na yon. So, hindi ka nagawal sa oras. So, hindi mo na kailangan pa na hintayin pa yung susunod na araw para i-upload yung video mo. So, sa araw na rin yun, pwede mo na siyang i-upload at pwede mo na siyang i-delete para magkaroon ka ng space sa iyong storage. O, diba? Hindi gaya noon na wala pang Premiere, ay kapag nag-upload ka, ay pwede nang panoorin agad. So, hindi mo alam kung may papasok ba o hindi. So, sobrang napakahalaga po talaga ang Premiere at malaki po ang naitutulong niya sa ating YouTube channel. So, wag na nating patagalin pa ang ating mga explanation. Let's start the tutorial po! Welcome back to Ganito lang po yung gagawin natin mga kaibigan. Punta lang po tayo sa Google, and then i-search lang po natin yung Google Chrome. So, pagkatapos i-search ang Google Chrome, ay pindutin po natin yung Google Chrome Fast and Secure. Pero kapag may app na po kayo, ay pindutin nyo lang po yung mismong app. And then, pagkapindot nyo po, ay mapupunta po kayo dyan. So, nakikita nyo po yung search or type web address. So, kailangan nyo lang pong i-click yan. And then, pagka-click nyo po, ay i-search nyo lang po yung www.youtube.com. After searching it, so, ayan na po. Loading na po siya. And then, may nakikita po kayong 3 dots sa right upper side. I-click nyo lang po yan. And then, pag-click nyo po yan, sa ibaba po, ay makikita nyo po yung desktop side at sa right side niya po ay may box. So, kailangan nyo lang pong i-click yung box na yan. So, pagkatapos nyo pong i-click yung box, ay ayan na po.
nakikita nyo po yung video icon po dyan sa taas na may addition or plus, ay kailangan nyo lang pong i-click yan. And then, magpapakita po yan. So, kailangan nyo din pong i-click yung upload video para maka-upload po tayo ng video. So, wait lang po for loading again. And then, ayan na po yung magpapakita sa inyong screen. And then, kailangan nyo lang pong pindutin yung select files. So, mga kaibigan, pag pindot nyo po ng select files, syempre yung files yung kukunin nyo. And then, hanap na po kayo dyan kung saan nyo inilagay yung video. So, dahil sa camera ko siya inilagay, so i-click ko yung camera. And then, ayan na po yung magpapakita. So, yung nasa unahan po yung pipiliin ko. So, i-click ko lang po yung video na yan. Ayan po. I-click lang po and then, nag-ano na po siya. Nagpa-processing na po siya for upload. And then, ayan na po. Syempre, ang pinaka-importante sa lahat, lagyan po natin ng title at ang ilalagay ko ay mahal mo o ay hindi pala mahal ko o mahal ako. And syempre, lalagyan po natin yung description ng ating video. So, ang ilalagay kong description dito ay hugot ni Antonio Sugoy. So, pagkatapos lagyan ng description, so kung gusto nyo sang i-save sa isang playlist, so pindutin nyo lang po yung select sa baba ng playlist. And then, pili po kayo kung saang playlist nyo ilalagay yung video na yan. Pero hindi ko siya ilalagay. So, baba ako. Tapos, pindutin nyo po yung no, it's not made for kids po. And then, kung gusto nyo naman pong lagyan ng thumbnail, pindutin nyo lang po yung upload thumbnail. And then, pili na po kayo kung anong thumbnail yung ilalagay nyo. So, yung una yung ilalagay ko, i-click lang po yan. And then, ayan na po, nandyan na po yung thumbnail, uploaded na po siya. So, punta naman tayo sa next, which is, ay ang paglalagay ng end screen and add card. So, kung natatandaan nyo po, may tutorial po ako kung paano maglagay ng end screen and card. So, pwede nyo pong balikan ang aking tutorial. Pero, hindi po natin lalagyan ngayon. So, punta po tayo sa next part. I-click lang po yung next. And then, i-click po natin yung public para mapanood po siya ng public. And then, pindutin po natin yung schedule para i-schedule po ang ating premiere. So, pag pindot ng schedule, ay ayan na po. Nandyan po yung date na August 8, 2020. So, palitan lang po natin yan at gawin kong August 10 or depende po sa inyo kung kailan nyo po ipapanood ang inyong video. So, ngayon naman ay sa oras naman tayo kung anong oras naman natin i-play yung ating premiere. So, papalitan ko siya ng 3 AM. And then, ang pinaka-importante sa lahat ay pindutin po natin yung set as premiere. And lastly, ay punta po tayo sa baba and then schedule po. Pindutin na po natin yung schedule. So, ayan na po mga kaibigan. Naka-schedule na po ang ating premiere na in-upload. So, para i-check po natin kung talagang naka-premiere na po tayo, ay i-check po natin. So, punta po tayo sa YouTube. And then, i-click lang po natin yung profile po natin sa right upper side. Pag-click po, ay punta po tayo sa your channel. And then, ayan na po. Makikita nyo po dyan sa baba, naka-premiere na po yung mahal ko o mahal ako. So, ganun lamang po yung pag-set up or pag-upload ng premiere. So, isang panibagong tutorial na naman po ang ating natapos mga kaibigan at sana po nasundan nyo ang bawat hakbang, ang bawat yugto at ang bawat step ng ating tutorial for today. And sana nakatulong po ito sa inyo and of course, sana tangkilikin nyo pa rin po ang aking mga ina-upload na video. So, bago natin tapusin ang video ito, ay gusto ko munang pasalamatan po lahat po ng umattend ng aking premiere from Monday until tonight. Maraming salamat po na kung saan pinag-aralan po natin ang iba't ibang tutorial about kay YouTube. So, hanggang dito na lang po. Maraming salamat at balik na po tayo sa ating kaibigan na si Antonio Sugoy. Yeah!